You have slain an enemy. Killing spree. Mega kill. Monster kill. Double kill. Legendary. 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 Run. No! God, please, no! No! Oh my god! Wait a minute. Nani? Do it! Legendary. Paano nga ba kumuha ng mas madaling kills kapag gumagamit ng Saber? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng kailangan mong malaman kapag gusto mong gumamit ng Saber. Kasama na kung paano mapupuno agad yung stacks niya. Sa laro na to, Jungle Saber yung gagawin natin. Ito yung gamit kong emblem, Assassin Emblem, tapos Movement Speed, Physical Pen, tsaka Killing Spree. Importante yung Movement Speed para mas madali kang makalapit sa kalaban, at Killing Spree naman para mas lalo kang tumagal sa teamfight. Ang unang priority nyo dapat kapag gumagamit ng Saber, magpa-level 4 agad. Napaka-importante ng ultimate niya para mas madali kayong makapatay. Kaya yun yung gagawin muna natin sa laro na to. Pagdating naman sa skills ni Saber, ang first skill niya, maglalabas siya ng 5 espada tapos iikot yun sa paligid niya. Tuwing gagamit siya ng skill o kaya basic attack, magdidil ng additional damage yung mga espada na yon sa lahat ng madadaanan. Maliban doon, sa tuwing bumabalik yung mga espada na yon, mababawasan yung cooldown ng second skill niya. Makikita nyo dito tuwing bumabalik yung mga espada, nababawasan yung cooldown ng second skill. Ang second skill niya naman, magdadash siya sa isang location, tapos mas malaki yung magiging damage ng next basic attack niya. Maliban doon, meron din yung kasamang slow. Pagdating naman sa ultimate ni Saber, magdidil siya ng 3 slash sa target. May airborne yung kalaban, tapos yung pangatlong slash, mas malaki yung damage. Pero ang pinaka-importanting skill ni Saber is nasa passive niya. Kapag nag-deal siya ng damage sa kalaban, mababawasan yung physical defense ng 7. Makikita nyo magkakaroon ng mark yung kalaban. Pumapatong yun hanggang 5 times, kaya ibig sabihin kapag nag-deal kayo ng 5 damage sa kalaban, mababawasan ng 35 yung physical defense nila. Palagan mo. Kahit stun lang. Patay. Kung napansin nyo doon, para ma-maximize natin yung passive niya, hanggat maaari patamain nyo muna yung ibang skills bago kayo mag-ultimate. Maganda yun para bawas na yung physical defense ng kalaban kapag nag-ultimate kayo. Maliban doon, importante din na pagkatapos yung mag-second skill, mag-basic attack kayo. Kasi maliban sa additional damage, meron kang kasamang slow yun para hindi agad makalayo yung kalaban. Meron pang isang paraan para mag-5 stacks agad. Makikita nyo mamaya kung paano. Maliban doon, kailangan nyo tandaan na napaka-importante ng ultimate ni Saber. Kaya hanggat maaari, dapat piliin nyo ng tama yung target nyo. Huwag nyo lang basta-basta gagamitin yung ultimate niya. Awi sila. Tara, Parsa. Ay, walang buhay oh. Tara. Patay na yan. Nice one. Si Khalid na dun. Nice one. Nice one. Uy, yun lang. Nabuhay pa ako. Cooldown yung ano ko, second skill ko. Para naman mas mabilis kayo makapag 5 stacks, pwede kayong dumikit sa kalaban tapos tsaka kayo mag first skill. Kailangan nyo tandaan, meron ding damage yung first skill niya pag lumabas sa katawan ni Saber. At dahil nga 5 yung blade na yon, ibig sabihin 5 agad yung magiging stack ng passive niya. Maliban sa stack ng passive, 5 rin yung magiging damage ng first skill kapag nakadikit kayo sa kalaban. Pero hindi madaling gawin yun sa mga hero. Kung tingin nyo hindi nyo maaabot yung kalaban, gamitin nyo na agad yung first skill tapos patamain nyo yung dulo ng blade para mabawasan na agad yung physical defense nila. Pero kung makakalapit kayo, pwede kayo mag second skill basic attack para mas slow tsaka kayo mag first skill. Saan? Sige, patay pa rin yan. Nice one. Kung napansin nyo doon, hindi natin ginagamit agad yung ultimate para mabawasan muna yung physical defense tsaka tayo mag-ultimate. At dahil napatay natin yung Roger, ibig sabihin dapat kumuha tayo ng objective.
Pagdating naman sa item build, ito yung item build na tingin kong bagay kay Saber. Dahil nga katulad ni Alucard, more on extra physical damage yung skills ni Saber, kaya importante yung BOD agad. Ile-level 2 ko lang yung jungle item tapos magbe-Blade of Despair agad ako para mas mabilis tayo makapag-burst. Blade of Heptasis naman para sa second skill niya dahil nga lalaki yung damage niya pagtapos siya mag second skill kaya bagay na bagay sa Blade of Heptasis. Yung dalawang huling item pwede niyong palitan depende sa sitwasyon. Pagdating naman sa laro na to, napaka-importante ng positioning, timing at targeting kay Saber. Makikita nyo sa laro na to yung tamang positioning, kung kailan yung timing ng pagpasok, pati na rin kung sino yung dapat yung targetin lagi. Nice one. Back up tayo sa tapa. Roger tayo, Roger. Roger. Patay yung Roger. Tara. Ayun na, pwede pa yan ha. Basag na lang, basag. Sige. Uy, hindi ko na basic attack. Patay. Yun lang. Layo. Yung airbender. Masakit itong airbender. May ulti ako. Wag na. Kuha lang akong buff. Sakit itong airbender nila. Pangit. Sino ka ba? Pwede naman. Magta-turtle tayo. Ayun o, tap ulit. Ingat muna. Tower. Nag-ulti ba yung ano? Tara, guloy natin. Turtle, guloy natin. Ano tayo? Nice. Patay. Nice one. Nice one. Kuha akong crab ah. Sige, basag tayo sa baba. Tara, basag tayo sa baba. Ba naman tayo babasag. Wala nang ulti yan. Patay na. Nice one. Patay niya na eh. Basag na. Kuha ko red. Ingat muna. Sabi ko, ingat muna eh. Hindi kayo rinig. Tara, hindi dyan ako. Tara. Bail ba yung masakit? Uy. Patay. Triple kill yung Khalid, di niya alam. Tara, pwede pa to ah. Kaso 20 seconds ako. Wag na. Triple kill daw siya kasi di niya alam. Sana will triple kill. Kukuha ako ng blue. Parsa, kunin mo yung blue natin, Parsa. Sina parang Hilda. Yung Yusong daw nagtatago sa bush. Uy, nastan ako. Uy, sinipa ako. Patay ito. Ayos, patay na sa inyo yan. Bail tako, bail. Sa bail tayo, sa bail.
Funnel bail. Bail na lang yung ano ko, tatargeting ko. Mas masakit yung bail eh. So, one hit ko yung bail na yun eh. Tara ko natin red. Ingat, nasabid. Wag muna, babasag lang tayo. Tangkas ito eh. Ay, tumama first hit. Mahata ka. Ingat, ayan na. Nasa likod. Mali ako ng target. Wala akong mapili eh. Matay agad yung ano, airbender. Tara. Magkakaano ah. Magkakaroon ng tawag dito. Magkakaroon ng turtle ah. Mas maganda. Pwede rin naman kahit hindi na. Yun lang. Namatay yung ano natin. Tara, pag na-stun mo. Patay. Patay rin yan. Ah, yun lang. Nadala ko sa tower. Dali. Ah, one hit pa. Nabuhay ako. Grabe yun ah. Open yung lord ah. Pwede tayo mag-lord. Tara, mabilis lang to. Sige. Hindi ko yan. Meron pa. Sige, kunin mo yung blue natin. Red dyan. Sige, kunin ko yung red. Ay. Ayun na, pinasok. Asan yung airbender? Nasa likod eh. Nasa likod yung airbender. Di ko maabot. Atras. Di ko maabot eh. Nasa likod eh. Wala nagawa yung buhangin sa ano, sa hangin. Patay natin tong ano, Roger oh. Patay natin Roger. Oh, kailangan mo to. One hit pa. Lugi yung buhangin eh. Hindi basa yung buhangin eh. Hirap daw yung ulihin yung hangin. Parang imposible pala ulihin yung hangin. Naka-flame shot daw yung hangin. Lugi yung ano eh, buhangin sa ano eh. Sa hangin eh. Tapos yung ano natin, yung paro-paro natin, yung ibon natin paro-paro lang, sa kanila dragon. Parang lugi talaga tayo. Ang lalaki nun sa kanila eh. Hintay tayo Lord ah. Kabayo lang. Yung kabayo lang. Yung hilos. Kuago daw yung screen, kuago. Hindi pala paro-paro yun, kuago pala. Kuago pala yung parsa. Kuago. Tawag dito. Blue nila kunin muna natin bago tayo mag-ano. Bago tayo mag-lord. Wag, atrasan nyo. Basta pagka nakita mo yung hangin, ano mo agad, ultihan mo agad. Pumasok yung dragon. Sige. Sino yan? Roger? Patay Roger.
Patay Roger, patay Roger. Sige, bully mo yung sa likod. Sige, buhay pa ako. Sige, buhay pa ako. Pinatay na kabayo yung hangin. Ubus sila, ubus sila. Pwede tayo mag-lord Ito kasama ni Raven. Kaya ba? Buhay yung dragon eh. Sige, may ulti ako. May ulti rin ako. Pag lumapit. Yun lang, tumalbog. Basag. Pasok yung kabayo. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo. Tapos yung stream natin, pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.